A few moments later. 5:30 na po ng umaga. Biyahe na po kami. Maring ka rin pakagatong sa tiruma. Balik-balik na kami dyan. Makakatot na dumakyang Rizal. Lako. Lagot. Bundok po yung mga dadaan namin. Tinambak. Yun na. Walang signal dito. Yan na, pamulusok na. Pamulusok na. Para tayo na sa roller coaster. Woo! Ganda ng dagat, ganda ng view. Malayo-layo rin biyahe. Salang si Roma. A few moments later. Nakarating din tayo. Ang oras ngayon ay alas 8:20 ng umaga. So, kailangan na po natin ibuka ang mga gamit. Yung mga kailaw, ito yung gagamitin natin controller, the Index 34 at 512. Yan mga kailaw, yan yung mga natin, set up natin. Lalagyan po siya ng trusses, tapos lahat po ng gamit, mga naka-torcase, kabitan ng trusses. Mayroon na po siyang pulley. Yun. Ito yung mga gamit na ikakabit. Laki po ng trusses. Ayan, kailangan ng i-assemble dahil mag-umpisa po ang event ay 1 PM po. Natin ang tornilyo ni mama. Lagyan natin ng tornilyo. Ayan, kahaba yung lalagyan natin ng process. Nakakabit na natin yung pin 230. Ang galing ng kasama ko. Yamaha wireless. Yun, kunti na lang. Po yung ilaw na lalagyan sa ibang kulay. Kailangan pa po nating lagyan ng pro brush para ready na po siya mamaya. Ibang kulay mga effects niya, ganda. Ganda ng ilaw. Dapat maganda sana yan kung marami Nakakailaw, tapos na kami magkabit ng mga ilaw na install na po namin lahat. Ayan, makakabit na yan, naantay na lang po namin. Testing na po, nakaprogram na rin sa DMX512 yung mga ilaw natin. Yan, magaling natin lights and sounds niya. Siya lang yan. Ay, thank you pala sa Ano yan? audio. Electronic. Sa Manila ito eh. Nagbigay sa'yo.
Para sa sponsor. Nakakapagod din mag-install. Matagal-tagal din wala mag-install. Nakakabit na po yung mga DMX 512 natin. Pwede na po yan. Trabaho po muna tayo. Na po kami, uwi na. Mga kailaw, pauwi na kami. Tapos na yung setup namin. Ito yung pinakamagaling na setup. Thank you for watching. Okay lang, no? Ang oras ngayon ay alas 5 na po ng hapon. Mga 8 p.m. po kami makakapit ng Naga. Importante yun.